bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist, oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo? Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight? Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad? Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng amazing for nawala? Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugong inihi. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 hours. Wala pa 24 hours, kasi 3 o'clock ako di-ali. 1 o'clock pa lang, 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo? Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan? Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang pawis mo. Nalinitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Yun po. Para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila,
wala na. Okay na, okay. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ay, oo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ang problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Lalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Baliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito. Kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson. Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw 853-8933. Ayan po, 0917-853-8933. Ayan po yung numero ng aming CEO. So, yan po yung pwede po ninyong i-call or i-message po if ever man po kayo ay magpapakonsult or kayo man po ay pupunta sa office namin, diba? Para po matulungan kayo sa inyong mga karamdaman or mga health concern, diba? So, tag-ulan ngayon, ingat po sa mga papauwi galing pong church, diba? So, ingat po kayo and syempre, sa mga amazing client naman po natin, diba? Huwag pong kakaligtaan yung pag-i-intake ng products natin. So, everyday po yan, diba? May dosage na ibinibigay po sa inyo and syempre kailangan continuous, diba? So, wag po natin puputulin yung pag-i-intake ng products na yan kasi nga, sabi natin, kailangan hindi lang basta-basta i-maintain, ay i-sustain and syempre i-maintain po natin, diba? So, wait lang. So, ayun po. Anyways, sa mga nais pong matulungan sa karamdaman, sa pangkalusugan at pangkabuhayan, di ba? So, kalusugan at pangkabuhayan program, di ba? So, yun po yung titulo natin. Pangkalusugan at pangkabuhayan. Kalusugan at pangkabuhayan. Kasi, matutulungan po kayo sa pangkalusugan, magkakaroon po kayo ng pangkabuhayan sa pamamagitan po ng aming mga produkto. So, medyo sinisipon tayo. So, anyways po, sa mga nais pong magkaroon ng kita or income, so tutulungan po namin kayo. So, sabi natin, once po na kayo ay mag-enter, diba, sa products natin, tuturuan namin kayo kung paano kayo magkaroon ng kita or income, diba? Kasi sabi nga natin, mahirap po yung mahirap po magkasakit, 'di ba? Excuse me. Mahirap magkasakit. Kaya kailangan po natin na tulungan po yung ating sarili, lalong-lalo na sa ating tawag dito, sa ating karamdaman especially, 'di ba? So, wag po natin
kakaligtaan na ang mga produkto po natin ay yan po yung mga herbs na tiyak po at siguradong makakatulong po sa inyo, di ba? So, hindi po tayo niyan mabibigyan, kumbaga yung makukuha po natin dyan, yung benepisyo is positive, di ba? So, kumbaga yung sa produkto natin, positive yung magiging feedback once na nag-intake po tayo, di ba? Kasi yan po ay mga natural, mga herbs lamang po, di ba? Kasi mga herbs na in a form of capsule, mga coffees, and mga excuse me, mga healthy drinks. So, not feeling well po kasi tayo ngayon. Pero kahapon, pinainom ako ni Miss D ng Mega 1 kasi may tonsillitis tayo, di ba? So, para kung lalagnatin. But anyways, sa atin po, ang cover po on health concern is hindi lamang iisa, bagkus po pangkalahatan. So, for overall health concern, lahat po ng karamdaman, pwede po ninyong kumbaga, yung lahat po ng karamdaman, pwede pong matulungan, di ba? Once po kayo ay nag-take ng ating mga amazing products. So, again, kung kayo man po ay interested, so willing na matulungan, di ba? Pwede po kayong pumunta sa opisina namin o di kaya naman po mag-message, di ba? So, bago po kayo pumunta sa office namin, mag-message muna. Kasi, syempre, para prepared din po ang aming CEO. Though everyday, prepared naman. Pero, syempre, kung mas early po kayo, mas maganda na mas early din po yung announcement ninyo, di ba? So, para makapag-prepare ng mas maaga yung aming CEO. So, sa mga nais naman po breakfast, lunch, dinner, dyan naman po yan sa DJB Eatery or DJB Food House. So, yan po, pwede po kayo dyan breakfast, di ba? Mag-lunch, dinner. So, mga lutong bahay, yung mga pagkain natin dyan. Mga low seasoning food. Kasi nasa health program tayo. So, kailangan natin healthy yung mga i-serve nating pagkain sa ating mga client, di ba? Lalo na kung yan po ay mga pasyente, di ba? Lalo na kung yan po yung mga client na nag-i-intake ng mga products po natin, di ba? So, kailangan natin mga healthy foods, of course, di ba, na ipapapasok natin sa loob ng ating katawan. So, ayan po, ang programa po pala natin na pwede po kayong makinig, manood sa live streaming, di ba? DCGB News Online and sa page na Doc Joey Bitito page. So, every Monday to Saturday po yan, except Wednesday, di ba? 5:30 to 6:30 in the evening. So, every Wednesday, wala po tayong program. Then, Sunday edition po, we have 9:30 to 11 a.m., di ba? So, again, sa mga Facebook pages, Doc Joey Bitito page and Negosyo at Asenso. For YouTube channel, we have Doc Joey Bitito, Instagram, Doc Joey Bitito. So, nga pala, sa mga gusto kong magpa-deliver, especially kung maulan or hassle ang pagbiyahe, pwede po kayo mag-add ng payment for delivery. Pakasend lamang po ng inyong location or inyong mga address para ma-deliver po yung inyong mga produktong in-avail, di ba? So, yan po. Again, kung nais magpakonsulta, kung nais po ninyong magpa-deliver ng products, we have a schedule, di ba, ng delivery. Pero kung talagang needed na, talagang i-deliver po natin yan agad-agad, di ba? Para naman sa mga client na medyo malayo, di ba, like sa mga malayo sa Legazpi. So, yan po, kailangan na ipadala sa GN3 and LBC, pwede po. Basta, magbigay ng complete address, of course, yung payment for delivery, di ba? So, yan, lahat po gagawa natin ng paraan. Lahat po ay susolusyon na natin. Kasi sa Miracle Health Corporation po, solusyon agad yung ginagawa po natin. Kumbaga, solusyon agad yung ibibigay po natin dun sa pasyente or kliyente. Or sa mga client, di ba natin, ng mga may karamdaman. So, yun po yung ibibigay po natin sa kanila solutions, di ba? So, sa mga nanonood po sa atin, sa page na Doc Joey Bitito page and sa DCGB News Online, maraming salamat po. Good morning and happy viewing. So, pwede po kayo mag-like, mag-comment dyan, mag-share, and subscribe sa aming mga Facebook pages. So, hindi ko man kayo kilala, pero thank you so much and good morning po, di ba?
So, nakikinig at nanunood si Miss Ginalyn Bejarano from Bakakay Albay po. So, si Ate G, kamusta po Ate G? So, good morning po, dan like at share. So, thank you so much po si Ate G Bejarano from Bakakay Albay. So, isa po siya sa mga committed client po ng ating mga amazing products. So, I hope na gumaling ka na ate. So, pwede ka mag-comment dyan, di ba? Yung experience mo sa pag-i-intake mo ng products para malaman din po ng iba kung ano po yung kinaganahan ng products or yung benepisyo po na naitulong sa iyo ng ating mga produkto, 'di ba? So, ayan, thank you so much Ate J and good morning sa panunood mo everyday. So, thank you so much at lagi ka talagang nakasubaybay sa atin. So, talagang committed, talagang napakabuti ni Ate G Bejarano. So, ayun po. Sa iba pa pong nanonood na di ko man kilala, thank you so much, diba? So, anyways, thank you so much po pala sa mga nag-comment din. So, thank you. And of course, amazing people, sa mga gusto po makatipid, di ba? Hindi na magastusan ng mas malaki sa hospitalization. Ito na po yung the best na kumbaga suggestion para sa inyo or recommendation para sa inyo ang amazing products natin. So, meron pa tayo ditong magawan kasi pinadalhan tayo ni Miss D, di ba? So, thank you so much kay Miss D kasi nga kahapon may tonsilite, may masakit talaga yung lalamunan ko, di ba? Pero nag-intake tayo ng megawan kaya medyo okay na yung ating kaso medyo lalagnatin, uso daw ngayon. So, para sa mga minamahal natin, mga amazing people, mag-ingat po, di ba? Mahirap magkasakit. So, kanina sabi ko, mas magastos kung sa hospitalization, di ba? So, magkaroon po tayo ng wais na pagdidesisyon pagdating po sa kalusugan natin or sa sa karamdaman po natin. Mas isipin natin kung ano yung mas makakabuti at mas makakapagbigay sa atin ng mas maliit lang na gastos. Hindi yung lahat masasangla na natin, lahat mapapangutangan na natin sa pagpapahospital. So, sana hindi man umabot sa ganun na kung may ganito naman din na paraan, may mga produktong makakatulong sa inyo, why not dun tayo mag-stick, diba? Kasi ito yung mga produkto na napatunayan since 2008 pa and talagang marami naman po talaga yung natulungan. So, bakit pa kayo magdadalawang isip? Diba? Palagi natin yung sinasabi, bakit kayo magdadalawang isip? Bakit kayo mag-aalinlangan na sumubok, di ba? Bakit yung iba nga napagaling? Bakit yung iba nagtaya, di ba? So, hindi naman po mahirap tumaya. Basta, syempre, di ba? Once na tumaya ka, accepted mo na meron talagang kung positive or negative man ang result, tatanggapin mo kasi tumaya ka. Pero dito sa atin, we assure you na once na nag-intake ka ng products, may mabuting maibibigay sa iyo or magandang benepisyo. So, yun yung kumbaga, yun lang yung masasabi natin. Lalong-lalo na sa mga nagdadalawang isip mag-try and sa mga gusto talagang, sa mga client po talaga na mayroon pang pag-aalinlangan, di ba? So, kami na po magsasabi sa inyo na maganda po yung mga benepisyo na itutulong ng aming mga produkto. So, di ba nakita naman nyo ata yung mga testimonials? So, piniplay po natin yan before mag-program, di ba? So, dyan, makikita-kita po ninyo yung iba't ibang tao, iba't ibang karamdaman yung kanilang hinaharap or sinasuffer, but then sila po ay napagaling ng ating mga produkto. Kasi nga sabi natin, hindi lamang po para sa iisang karamdaman, di ba? Bagkus pang kalatan. Magpa-cancer man yan, for dialysis and for operation. So, lahat po yan talagang matutulungan natin, di ba? Basta wag lamang talaga yung talagang binibigyan na ng taning. Pero talaga, yung iba, di ba, yung may mga taning sa buhay na tinatawag natin, yung iba nga dyan, talagang hindi naniniwala. Kahit, syempre, sabi nga natin, Diyos lamang yung nakakaalam, di ba, ng kamatayan natin. So, nakonwood. Pero talagang totoo na Diyos naman po talaga yung nakakaalam ng buhay natin. So, bakit hindi natin subukan, di ba? Kasi, may mga client po tayo na talagang akala nila,
diretso na, pero napapagaling pa po ng aming produkto. So, ibig sabihin po talagang may Diyos at talagang epektibo. Kumbaga, this is the instrument na ginamit niya po, di ba? So, kumbaga si Doc Joey lamang yung naging susi niya para maging instrumento sa mga kababayan po natin, di ba? Na matulungan po ng produkto. So, meron kaming mga produkto na tiyak na magpapagaling po sa inyo, di ba? Tiyak na makakatulong po na mabigyan kayo ng maganda at malusog na pangangatawan. So, mayroon kami ditong mga iba't ibang klase ng mga hindi siya gamot kasi yung gamot synthetic, di ba? So, ito yung mga supplement, mga natural herbs na iba't iba yung ginawa, kumbaga yung form niya iba-iba, di ba? May kapsula, may kape, may juice. So, ayan, ngayon, ang recommended po talaga namin is yung mga capsules, di ba? Kasi yung mga capsule po na yan yung talagang nakakatulong sa mga client po natin. Though may mga coffee and mga juices, yan po yung mga pantulong sa ating mga kapsula, di ba? So, yan ay para po sa inyo, para matulungan kayo sa mga karamdaman ninyo, and syempre, maiwasan din po ninyo yung pabalik-balik sa hospital. Kasi may mga client po tayo na ginagawa ng bahay yung hospital, di ba? Ginagawa ng tirahan kasi nga pabalik-balik sa hospital, hindi naman po napapagaling, di ba? So, isa kung kilala po ninyo si tawag dito, yung asawa ni yung pastor, si Ma'am, I don't know kung anong pangalan nun, ni Ma'am, yung nakasama namin sa yung pag-orientation namin sa Iluluwan, Camalig Albay, si Ma'am, if I am not mistaken, Ma'am Emma ba? Basta yun yung isa sa mga nag-testimonial po sa atin na siya po ay napagaling kasi nga pabalik-balik po siya sa hospital. Kumbaga, halos daw sabi ni Mr. Pastor, yung asawa niya, na halos daw kilala na sila ng nurse, di ba? Kumbaga, kahit nga yung cellphone niya, iniiwan niya sa nurse kasi nga kilala na sila doon. Halos pabalik-balik sa hospital. Kumbaga, nagiging tirahan na nila yung hospital kasi every week or every month, I think, parang pabalik-balik sa hospital. But then, nag-try po sila ng products natin. Ayun, talagang okay na si Madam. So, up until now, talagang nag-i-intake po sila, di ba? Kaya nga sabi natin, kailangan i-sustain and i-maintain po. Hindi lamang basta-basta tayo magbibitaw porket napagaling na tayo. Kasi nga sabi natin, continuous, di ba? Pag sinabing continuous, tuloy-tuloy, di ba? Hindi po natin yan pwedeng, hindi po natin yan pwedeng putulin. Kasi nga, syempre, maaari naman tayong magkaroon ng iba pang sakit. Kasi nga, ngayon po kasi mahirap. Ngayon po kasi laganap yung sakit. Iba-ibang karamdaman yung pwedeng tumama sa atin. Once po na tayo ay walang pang-prevent and pang-protect po sa mga health concern na yan. Ngayon, etong mga produkto natin, pwede pong i-intake kahit wala po kayong karamdaman, di ba? Kahit wala po kayong karamdaman, pwede kayong mag-intake nito. Kasi nga sabi natin, ito po ay pwede sa mga walang karamdaman kasi nga kung gusto nilang ma-prevent and ma-protectionan po sila sa mga sakit na laganap or pwedeng tumama sa kanila, hindi po sila kaagad dadapuan kasi once na meron kang lakas ng katawan or meron kang malusog at malakas na resistensya, hindi ka po kaagad or basta-basta tatamaan ng health concern, di ba? Or ng isang karamdaman, di ba? Lalo-lalo na yung virus, di ba? Kung meron kang pang-protekta, pang-prevent ka dyan, hindi ka kaagad dadapuan kasi meron ka po lakas ng resistensya. So, kumbaga, dito kasi hindi lamang pinapalakas yung resistensya natin, pinapaganda pa po pinapalusog pa ang pangangatawan ng isang tao. So, ngayon, i-discuss po natin sa inyo kung ano ba yung mga sinasabi nating products. Kasi may ilan po na mga client na hindi pa po familiar, especially sa mga first taker, di ba? Sa mga nais pa lamang or mga nagpaplano pa lamang na magpakonsulta, at least ngayon aware po sila sa kung ano po yung products na
i-intake nila once po na sila ay pumunta sa office at nagpa-consult, diba? So, ngayon po, ang Miracle Health Corporation po kasi, ito po ay, kumbaga, binuo po noong July 2008, diba? So, napakatagal na. 2008, so ibig sabihin, halos magsi-17 years na, diba? So, magsi-17 years. So, ito po ay, tawag ito, kaalaman ni Doc Joey's Natural Medicine, which is, yun po, yung kumbaga nag-push sa kanya para ipagpatuloy, di ba? Para dalhin dito sa lugar natin, di ba? Sa Albay. So, ito po ay kumbaga ginawa niya para makatulong sa mga kababayan natin. Dahil mahal niya po ang mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga may karamdaman. Kasi ayaw niya po ng naghihirap at may mga sakit yung kapwa niya albayan, diba? So ngayon nabuo or sa pamamagitan ng Amazing 3 and Amazing 4, yan, tayo po ay kumbaga nagkaroon ng mabisa na mga panglaban sa mga karamdaman at sa pagpapalakas po ng ating resistensya o ng ating immune system. Kaya ngayon, free na tayo, kailangan kahit maglakad-lakad pa tayo dyan, meron tayong pang-preventing, pang-protect sa mga health concern. So, ngayon, eto na po si tinatawag nating Amazing 4. So, si Amazing 4 po, yan yung 4 na klase ng kapsula na gawa po sa Florida, USA. At aprobado na din po yan ng Food and Drug Association or tinatawag po nating FDA. So, ngayon, eto si Amazing 4 or si Miracle C, Multi-5, Mega 1 at Mega 8. Ito po yung nakakatulong sa ating immune system, di ba? Lalong-lalo na po sa mga taong may mabigat yung karamdaman. And of course, karamihan sa mga natulungan natin is yung mga cancer patients, sabi ko nga, for dialysis and for operation. So, sila po yung natutulungan ng ating mga produkto. So, ngayon, sa 4 na klase ng kapsula na sinabi ko, meron po yung mga sangkap, di ba? So, kumbaga, paano yan mabubuo kung walang sangkap, di ba? Hindi yan mabubuo kung walang ingredients na, kumbaga, walang pinaghalo-halong mga ingredients para makabuo ng isang produkto, di ba? So, kumbaga, may process yung paggawa. May mga ingredients na hinalo para makagawa ng isang produkto. So, ngayon, unahin natin si Mega A. Eto si Mega A, eto yung tinatawag nating mega antioxidants. So, ibig sabihin, di ba, pag antioxidants, ibig sabihin po niyan, yan ay pang-detox, pang-cleanse, or panglinis ng katawan natin. So, ngayon, di ba, yung katawan natin kasi, di ba, hindi natin maiiwasan na makapag-intake ng mga may chemicals, di ba? So, ngayon, yung mga chemicals or mga toxins na nasa loob ng katawan natin, hindi po natin yan pwedeng i-stock or patirahin dyan lamang sa loob ng katawan ninyo. Kasi yan po, pag pinabayaan natin, mamumuo po yan na sakit, di ba? Magkukos ng illness or yan po ay magdudulot sa atin ng isang health concern. So, ngayon, si Mega A, ang functions naman ito or ang magagawa po sa ating katawan is i-release po niya. Ibig sabihin, ilalabas po niya yung mga chemicals or toxins na nandyan po sa katawan natin, di ba? So, kumbaga, si Mega A po panglaban po yan sa mga free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman tulad po ng katarata at cancer, di ba? Hindi lamang po ito nakapokus sa katarata at cancer. Pero mostly, yung natulungan, di ba, may mga katarata at cancer. Kaya nga, di ba, may mga client po tayo na napagaling sa kanilang karamdaman, especially sa katarata. So, now, si Mega A po, 5 klase po siya ng berries or tinatawag po natin mga prutas, di ba, mga pagkain. So, for food, yan po ay may acai berry, pomegranate or granada. We have blueberry, cranberry at elderberry. So, yan po yung tawag dito. Yan po yung components, 'di ba? Components or ingredients po ng ating
Mega A or Mega antioxidants na kapsula. So, yan po yung functions niya, di ba? Yan yung nagagawa niya sa katawan natin. So, next, we have Multi-5 capsule. Si Multi-5 naman po, eto naman yung 5 klase ng mushrooms. So, 5 klase siya ng mushrooms which is nakakatulong po sa katawan natin dahil yan po ay nagpapalakas ng immune system at nakakatulong po sa mga may mga sakit na cancer at mga nahihirapang dumumi, di ba? Sa mga sa mga irregular ang bowel movement. So, yan po makakatulong sa inyo. Then, si Multi-5 kasi, sa mga may dysmenorrhea din, nakakatulong din po. Then, yan po ay binansagan po siyang immune booster. Immune booster kasi nga, tawag dito, nagpapalakas po siya ng resistensya natin. Ibig sabihin, pag malakas yung resistensya natin, hindi ka agad dadapuan ng mga viruses or mga karamdaman na yan, di ba? Kaya nga kung iisipin ninyo or kung titingnan po ninyo, may mga tao na mabilis madismaya. Ibig sabihin, yan po sila ay may mga mahinang resistensya. Kasi nga hindi kinakaya ng katawan nila yung isang bagay. Halimbawa, sa trabaho, di ba? Once na may mahina tayong resistensya, hindi tayo makakapagtrabaho ng maayos. Hindi natin nagagampanan ng maayos yung trabaho natin. Kasi nga, mahina yung immune system natin. Ibig sabihin, kailangan mo po siyang palakasin para makapagtrabaho ka ng maayos and magawa mo ng maayos yung trabaho mo, di ba? So, magagawa mo kahit anumang bigat ng trabaho yan or anumang bagay, di ba? Anumang bagay yan. So, kahit na yan ay may kabigatan, magagawa mo po yan once na meron kang lakas ng katawan or mayroon kang lakas ng immune system, di ba? So, ngayon, si functions ni Multi-5, di ba? Immune booster siya. Magpapalakas ng resistensya or magpapalakas ng katawan po natin, di ba? So, again, si Multi-5, yan po ay tinawag nating immune booster or pangpalakas po ng resistensya ng isang tao. Next, we have Miracle C. Si Miracle C naman, ito naman po yung 5 klase ng vitamin C. So, Miracle C, pag sinabing Miracle C, napakayaman po niyan sa vitamin C. Siya po ay non-acidic and siya po ay kailangan ng ating katawan. Of course, kasi nga mga vitamin C, di ba? Dahil sabi natin, hindi po nagpo-produce ng vitamin C yung katawan natin. So, kaya ngayon po, kinukuha po natin ito sa iba't ibang source tulad po ng prutas at iba pa pong pagkain. So now, sa prutas kasi mayaman, kumbaga ang vitamin C po halos nakukuha po natin sa mga prutas. So ngayon, kung hindi man po natin ma-provide yung prutas na needed po ng katawan natin, yung vitamin C na kailangan, di ba? Kumbaga yung nutrients na needed po ng body natin, kahit wala kayong budget para sa mga prutas, di ba? Kasi kung kapos din po talaga and hindi din kasabay sa budget, hindi po natin siya mai-intake. So now, si Miracle C, yun po yung gagawin niya. Siya po yung magpo-provide ng vitamin C sa ating pong katawan, di ba? Kasi nga, needed yun ng katawan natin para kumbaga, magkaroon tayo ng lakas ng katawan, malusog, or mas pinalakas or mas malakas yung resistensya ng isang tao. So, yan po ay may acerola berry, Easter C, rose hips, sea buckthorn po, at Indian gooseberry. Diba? So, vitamin C, napakayaman sa vitamin C. Ano po siya? Non-acidic. So, hindi po siya synthetic. Kasi yung mga synthetic po, yan po yung mga may halong chemicals. Sa atin kasi mga natural. So, wala pong side effects and wala po yung mga wala po yung chemicals kasi nga mga herbs, puro po siyang herbs, di ba? Then, si Miracle C kasi ay pwede din po sa mga month-old na baby. Ibig sabihin, kahit hindi adult, pwede po mag-intake ng ating amazing products, di ba? Sa mga nagpapadede na mga mother, pwede po yung ihalo sa bottled milk at haluin, di ba? Pa-intake po ninyo. So, pwede po yan. Next, C, nagawan po natin.
Si Mega 1 po, ito yung pinaghalong Amazing Trio, Mega A, Multi-5, and Miracle C. So, ngayon po, may mga idinagdag na natural herbs, kaya naging Mega 1. Ito po sina broccoli, milk thistle, astragalus, whole basil, bitter melon or punggok na ampalaya, turmeric, uyang dilaw. Of course, ang tinatawag po nating miracle tree, yun ay ang malunggay or ang tinatawag nating moringa, di ba? So, yan po ay maaaring inumin ng taong walang mabigat na karamdaman. So, for high dose naman ng ating Mega 1, ibibigay lamang po yan sa mga taong may kabigatan at marami po yung karamdaman. So, kung mas mataas po yung dosage ibibigay natin, para po yan sa mga client na may kabigatan yung problems, ay health concern. Pero yung mababang dosage, para naman po yun sa mga hindi gaan kabigatan yung health concern or sa mga nagme-maintenance po at least 2 times a day or once a day. Pero kung medyo complicated din talaga yung health concern, syempre ibibigay po natin yung pinakamataas na dosage. So, wag po kayong mag-aalala kasi sa amin wala pong overdosage. Kahit ilan pong i-intake ninyo, wala pong side effects. Kasi nga, yan ay mga natural herbs or mga purong herbal, di ba? So, yan si ating amazing capsule po natin. So, we have next, mga coffee naman po to. Sa mga coffee naman po, same yung mga ingredients, same yung mga functions or nagagawa, pero may mga other health concern na na pwede pa, di ba? Na pwede pang matulungan ng mga coffee din, di ba? So, though pareho sila ng mga ingredients, pero mas kumbaga mas pinagaling pa kasi mas marami pang health concern yung natutulungan. So, now, we have Multi-5 Coffee, Mega E-Coffee, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, and Amazing Juice with Miracle C or glutathione and collagen. So, dalawang uri or dalawang klase po siya ng juices po natin. So, sa mga kape natin, unahin natin si Multi-5 Coffee. So, binubuo po siya ng 5 klase ng mushrooms. Agaricus dulce, Cordyceps maitake reishi, at shiitake. Yan po ay subok ng nakakatulong mapalakas ng resistensya at magkaroon ng lakas ng katawan sa buong maghapon at mailabas po ang toxin sa ating katawan. So anyways, bago po man po yan, kagabi may client po tayo na pinag-deliveran ng ating amazing product. So kung nanonood or nakikinig po ngayon si Mrs. Teresita Bronjal from Gaba, Rapu-Rapu, Albay. So hinatidan po natin siya ng amazing products nung umuwi tayo, di ba? So, ngayon, yung pinadeliver niya is Mega 1. Kasi nga sabi niya, okay na yung asawa niya, talagang napagaling na ng products natin. So, ngayon parang maintenance na lamang yung nangyayari. Pero yung maintenance yun, instead na synthetic drugs, yung maintenance niya po is yung ating Mega 1. Diba? Yung asawa niya po kasi yung may health concern. So, nakausap ko kagabi si Mrs. Bronjal at sabi niya, okay na. Sabi nga daw niya, ano ba kung itutuloy pa daw ng asawa niya yung maintenance ng synthetic or yun na lang yung Mega 1, diba? Pero sabi niya po, sabi ng asawa niya, alisin na lang yung maintenance na synthetic, dun na lang, basta wag lang yung ating Mega 1. So, yan, kumbaga, ibig sabihin, nakatulong po talaga yung products natin kay Mr. Bronjal. Pero sabi ni sabi ko nga kay Ma'am Teresita Bronjal na kung pwede na mag-testimonials, diba? Isama niya yung asawa niya kasi total magaling na naman, diba? Aantayin natin yan. So, para makapagbigay din ng testimonya si Sir Bronjal sa kanyang pag-i-intake ng ating mga amazing product. And sana, tuloy-tuloy, di ba? Tuloy-tuloy. So, wag pong paputol-putol kahit na magaling na, di ba? Kailangan pa din continuous. Kasi nakausap talaga siya kagabi. Sabi ko, okay lang na nag-maintenance na. Basta ituloy-tuloy lamang po, di ba? So, yan. Ayun, napakalaking tulong daw yung products and talagang nagpapasalamat siya kay Doc, di ba? Kasi nga,
produkto niya, ay yung produkto ni Doc, natulungan yung kanyang asawa. So, thank you so much dahil kayo po ay naniwala. So, sabi niya, 6 months daw, di ba? Tama yung ating monitoring kasi sa monitoring natin, we have 3 to 6 months, di ba? Ibig sabihin, 3 to 6 months. So, dun po nakita natin na sinunod at talagang hindi pinutol yung pag-i-intake. Kaya sabi natin, once na hindi mo pinutol, once na tuloy-tuloy yung pag-intake mo, mapapagaling ka. Yun nga yung nangyari sa asawa ni Mrs. Bridgal. Kaya umabot daw ng umabot daw ng 6 months. So, magwa 1 year na ngayong September, magwa 1 year na. So, talagang thankful si Ma'am Bridgal dahil napagaling na po yung kanyang asawa. Pero abangan natin kung hindi naman natin pipilitin kung gusto mag-testimony or hindi. Basta alam natin or alam namin na nakatulong yung produkto sa inyo, okay na po kami doon. So, nagpapasalamat din kami kasi nakatulong po sa inyo yung produkto na meron kami, di ba? Kaya nga sabi niya, encourage din natin yung iba, di ba? Na matulungan din or mag-intake din ng produktong ganito kasi syempre mahirap po talaga yung hospitalization kahit naman sino, di ba? Talaga mahihirapan pag nagpa-hospital. So, pagpatuloy natin. Then, sa Mega E-Coffee, eto naman po yung nagbibigay enerhiya sa lakas sa buong maghapon. And for detoxification siya, di ba? Binubuo po siya ng 5 klase ng berries, ni acai, ni blueberry, ni cranberry, ni elderberry, at pomegranate. So, yan po si ating Mega A-Coffee, di ba? Pangtulong na kape. Then next, we have Mega Choco. Si Mega Choco naman po, ito naman yung masustansyang chocolate drink na mayroon pong stevia or natural sweetener, di ba? Moringa, acai berry, cranberry, at goji berry. So, yan po ay mainam na pamalit po sa nakasanayang chocolate drink ng ating mga bata o mga kids, di ba? Dahil nga po sa natural na sangkap nito and pwede po yan sa mga bata dahil yan po ay nakakapagpatalino. Then next we have Amazing Coffee Mix. Si Coffee Mix naman po pinaghalong multi-5, mushrooms, Mega A, mga berries, moringa, si malunggay o miracle tree, at meron po siyang stevia, di ba? Natural sweetener na nakakatulong po upang maging alerto ang ating isipan at katawan po natin, na nakakatulong din po na mailabas yung toxins na nandyan sa katawan po natin. Yan si Amazing Coffee Mix. So, yan yung pinaka-favorite ko, di ba? Kasi 14-in-1 coffee, napakagaling po yan. So, next, we have Amazing Juice with the collagen and glutathione. So, si collagen and glutathione naman po, ito naman po ay mayroong dalandan, moringa, acai berry, mangosteen, cranberry, na kilala po dahil sa kanilang antioxidants properties, at meron po siyang vitamin C. Yan po ay nakakatulong upang protektahan ang katawan po natin laban sa mikrobyo, ubo, at lagnat po. So, maaari din po yan inumin ng mga may UTI po natin mga client, diba? Sa mga teenager, mga bata, mga matatanda na meron UTI, yan po yung makakatulong sa atin. Plus, sa mga nagpapasexy, nagpapapayat, pwede po yan. Of course, sa mga gustong malinisan ang kanilang mga liver, di ba? Sa mga gusto din po magbawas ng timbang, di ba? Magpaputi dahil may glutathione po tayo dyan. So, lahat po yan is sakop na po, di ba? So, lahat po magagawan at magiging glow pa yung skin natin. So, ngayon po, pansamantala po natin magkaroon tayo ng testimonya or mga testimonials po. Ulitin ko po, panuurin po natin yung mga testimonials natin dahil dito po makikita natin kung gaano po ka-effective yung products na meron po tayo, di ba? So, panuurin po ninyo yung iba't ibang karamdaman kung paano nakatulong yung ating mga produkto at kung paano nila pinagpatuloy yung pag-i-intake at ano nga ba yung nag-udyok sa kanila para mag-take ng product sa atin, di ba? So, makikita ninyo, iba't ibang lugar po, mga taga-iba-iba po silang lugar,
na nakipagsapalaran po sa atin sa products po natin na matulungan po sila and sila po ay mabigyan ng mabigyan po sila ng chance na mapagaling. Kasi nga, once na nagtiwala ka, once na nag-stay ka sa products, syempre, magkakaroon po tayo ng positive feedback, di ba? So, maganda po ang kalalabasan ng feedback once na, syempre, tayo ay naniwala at hindi naman po kasi mahirap tumaya. Basta, at the end, may magandang patutunguhan o may magandang result, di ba? So, yan. Sila po yung mga client na naging committed po sa products na meron tayo. And sila yung mga hindi nagsawa or hindi talaga tumigil na matulungan at mapagaling po ng amazing products natin. So, ngayon po, ipagpapatuloy po natin yung ating talakayan after mga ilang minutes, di ba? Para mapanood po ninyo yung mga testimonials po natin. So, again po, mahalaga po na pakinggan ninyo yung mga testimonials natin. Kasi dun baka po, or if ever man po na may same yung inyong sinasuffer or yung inyong health concern, at least, may hint na kayo, may idea kayo na pwede po kayong matulungan ng products natin and pwede po kayong makapunta sa office po namin. Kasi yung opisina po namin, bukas na bukas po yan sa lahat ng gustong matulungan ng mga sa mga gustong matulungan sa kanilang karamdaman. So, ayun po, ang opisina po namin, para hindi po kayo malito or mahanap po ninyo, located po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, tapat po kami mismo ng parking lot ng BSP and Barrientos Machine. So, katabi din po natin yung Mabel Fashion Unlimited and Angeles Cake. So, dyan po, makikita po ninyo kami. At katapat din po yan ng DGB Eatery or DGB Food House natin. So, again po, pwede po kayong tumawag sa CP number na Smart 0998-975-8121. So, 0998-975-8121. And for Globe naman, 0917-853-8933. Again po, 0917-853-8933. So, ayan po yung numero na pwede po ninyong tawagan or a message po if ever na kayo ay interested sa amin, di ba? Interested sa aming products. And of course, sa account na Joey Bibon Bitito and Doc Ching Bibon Bitito. So, yan po yung pwede ninyong message. Of course, pwedeng i-like yung page namin na Doc Joey Bitito page, Instagram Doc Joey Bitito, YouTube channel Doc Joey Bitito. So, sa amin naman pong live streaming, Doc Joey Bitito page and DCGB News online. So, pwede po kayong magkakonsulta kay Doc Joey o kaya kay Miss D. So, yan po. Pwede po kayong pumunta sa office namin. Mas early, mas better kasi mas early po kayong makukonsult natin, diba? So, yan po yung kailangan po ninyong gawin, diba? So, yan po yung kailangan ninyong isipin na health is wealth. Kailangan alagaan natin yung karamdaman natin kasi wala po tayong ibang, walang mas ikaganda pa kung meron tayong malusog at malakas na pangangatawan, diba? So, kahit wala kang pera, basta malusog at pasigla malakas ang pangangatawan natin. So, thankful na tayo dun, diba? So, yun lang yung hangad natin na magkaroon tayo ng mas mahabang buhay. So, again po, amazing people, panoorin po muna natin yung mga testimonials. Magbabalik po kami. Huwag po kayong aalis. Papatuloy po natin ang ating talakayan after a few minutes ng ating mga testimonials. So, my name is Miss Maika. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. So, maraming salamat, amazing people. Happy Sunday, everyone. Good day and God bless you.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari po di Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakagay pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo. Kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo,
Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang salamat. binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po. Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Nandun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing Four. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing Four na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Four na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Four sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyo. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pagkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-badmit sa BRDTS, sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Tigdarami sa physician surgeon, kung na po ito kang ginoon, ang pangarang ng physician surgeon.
dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na suprayasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTS. Ipinag-ano mi sa BRTTS, pinabasa ko naman Resulta. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Kaya akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. So blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagtitintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang, ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So duman na kita. Kataon. Kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar,
Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tan sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Mrs. Lana, isa pong pobre na kababayan natin. Ako po, nag-suffer po ako ng traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga malaynay na mga malalamig at karaming mga. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yun sa inyo, story lang ng pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depress. Ngunit po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimarami. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos ini. Ang gawa po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ini certain. Ini pong mga ini, para po sa kuya, ay po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturo, sangga po. Ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararasan. Na pag nadidepress po, pag kita makulugong sa payo, nagdaro ako tigbabarin, na pagsigi kong kaing isip, tulog na halos nag-aararap mo sa nato kaya para paday ko po para magiging ko. Then nangadip ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagdarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumakopibol. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya puwan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumakwarta. Pangbakal ko mga bro. Sabi ka po ni Junior sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako ining produkto kang Miracle Health Corporation. Hindi lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kani Guadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka to ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon bro. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot.
And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang ako sa isang doktor, specialist, oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po, at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakangay siya. Dati, nahihirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng Amazing for nawala. wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. No. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako, sir, kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan,
Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng mix. Yung matutulong sa inyo ng aming produkto and kung paano po yan i-intake, di ba? May dosage po na ibinibigay, may tawag dito, mayroon po kami dyang quantum analyzer. May magnetic quantum analyzer po tayo. So, dyan tuturuan po, dyan po i-examine namin kayo para malaman natin na halimbawa may health concern kayo na ipapakonsult, and syempre malaman din natin kung ano pa yung ibang problems para masabay na din po, di ba, na matulungan ng ating mga produkto para at least alam natin kung ano pa yung ibang problems na sinasuffer pala natin nang hindi natin alam. Kasi may mga instances po na tayo, akala natin wala tayong karamdaman or yun lang, iisa lang yung karamdaman natin. But then, after natin magpa-check up or magpa-examine, may mga lumalabas na iba pang problems. May mga health concern pa tayo na hindi po natin nabibigyan tuon or nabibigyan pansin. Kaya nga, mas mabuti na alam natin na kukonsult tayo and na i-examine natin. At na-examine natin at least doon, alam natin kung ano pa yung kailangan natin bigyan pansin, di ba? Tulungan pa natin kung ano pa yung problems ng isang pasyente. So, di ba? Mas maganda po kasi na lahat po na isasabay natin na yung health concern mo, lahat po mabibigyan ng solutions. Kasi, di ba? Sa amin po, action po agad, dun tayo agad sa pinaka-solution. So, wag po tayong kumbaga wag tayong padalos-dalos sa isang bagay. Pero syempre, kung alam natin na ganitong makakatulong sa atin, why not, diba? Tumaya tayo. So, kasi sa ngayon po, madami po talaga ang laganap na sakit, lalo na kung tumatanda na tayo, especially kung talagang mga bawal yung mga laging tinitake natin. So, possible po na tayo ay magkakaroon ng health concern, diba? So, wag natin abusuhin yung sarili natin. Mahirap. Pag inabuso yung sarili, tayo lang din naman po magsasuffer. So, ngayon, kaya nga, binibigay na namin sa inyo yung produkto kasi alam namin na ito yung best and ito yung makakatulong po sa inyo, di ba? Mas makakatulong ng husto sa inyo. So, wag po ninyong isipin, wag po ninyong baliwalain ang ganito pong mga problems. Kasi mahirap talaga, di ba? Mahirap magkasakit. Mahirap na tayo po ay may iisipin, may stress sa buhay, di ba? So, once kasi na may sakit, yung isang member of the family, affected lahat, di ba? Affected lahat kasi, syempre, lahat, papasaan ka ba naman ng family mo, di ba? So, sila ay gagawa ng paraan para mapagamot ka. Kaya nga, mas nililimit natin yung hospitalization para po, at least dito, meron na kayong mga products na i-intake na ninyo agad, diba? So, automatic. Agad-agad na po kayong makakapag-intake ng amazing products po natin. But anyways po, sa mga nais magpakonsulta, so see you tomorrow. Bukas na po kami from 9 a.m. to 6:30 in the evening. So, parang ang bilis lang talaga, diba? So, ang pahinga lang natin linggo. So, linggo lang talaga kasi, syempre, linggo lang ang wala tayong pasok, but then may program po tayo. Pero syempre, sa gusto nating matulungan yung mga kababayan natin, tuloy-tuloy yung pagsilbi natin, diba? So, tulungan natin yung mga kababayan po natin na needed po to cure and treat po sa kanilang health concern or mga karamdaman, diba? So, hopefully, lahat po ng nagpapakonsult sa atin is matulungan natin kasi yun lang po yung hangad natin, matulungan yung mga pasyente and mga may karamdaman pong mga tao. Though kahit walang karamdaman, matulungan po natin. Sana pag-isipan natin mabuti, diba? Na kung ayaw natin magastusan, pabalik-balik sa hospital, gawin natin kung ano yung
pinakamadali. Pero, talagang mapapagaling kayo. Maging wise po tayo pagdating po sa ganitong mga sitwasyon, di ba? So, isipin natin na matutulungan tayo ng produkto, maniwala, magtiwala. Of course, prayer, di ba? Prayer talaga. Isa din sa mga way kung bakit tayo gumagaling, prayer, positive attitude, and syempre, lahat ng sinasabi ni Doc Joey, sundin po natin. Yung mga bawal, wag po natin gagawin, and wag po tayong gagawa ng ikakasama pa ng health natin. Wag abusuhin yung ating sarili, gawin kung ano yung mas ikakaganda at mas ikabubuti natin, hindi lamang ng pansarili bagkos na kapakanan din po ng iba, di ba? So, kung ikaw ay may sakit, syempre member of the family ka, gawin mo kung ano makakabuti sa health mo para hindi na mag-worry or mag-alala po yung member or yung family mo, di ba? Kasi affected yan lahat, hindi mo man sabihin, kasi kung may karamdaman ka, talagang affected din sila kasi alam nilang nahihirapan ka. So, huwag mo na silang bigyan pa ng another stress para syempre, hindi na sila mag-isip na kung ano, di ba? So, kahit kayo may iniin ng karamdaman, di ba? Wag na wag po ninyong i-stressan yung sarili nyo, lalo na kung may health concern na kayo. So, isipin nyo, positive, di ba? Na mapapagaling ako, matutulungan ako ng produkto ni Doc Joey. So, yun yung nakakatandaan po ninyo, di ba? So, wag po natin isang tabi, wag po natin isa walang bahala yung ganitong problems, di ba? So, ayan, pwede kayo mag-comment, di ba? Habang nandito pa tayo, mag-ask ng questions ng kung ano related sa health, about sa products. So, pwede po natin yan sagutin. So, pwede kayo dyan mag-comment, di ba? So, yan, pwede din mag-like, mag-share, and subscribe. So, yan, sinisipon tayo. Medyo masama pakaramdam natin, pero syempre, kailangan natin tulungan yung may mga karamdaman na client po natin, di ba? Na malaman po nila ang kagandahan ng products natin. Kaya syempre, kailangan mas maging malakas tayo. Though malakas ang resistensya ko, kaya alam ko sa sarili ko na iinom ko lang to ng magawan, maaalis agad to. So, ayan po. Pwede po kayong magpakonsulta kay Doc Joey. So, pwede po tumawag sa CP number 0998-975-8121. 0998-975-8121. So, Globe naman, 0917-853-8933. So, 0917-853-8933. So, para naman po sa Facebook account, Joey Bibon dito and Doc Ching Bibon dito. So, yan naman yung pwede po ninyong message or i-call via video call or messenger. So, pwede po kayo magpa-deliver ng mga amazing products through JNT and LBC or di kaya naman po meet up, diba? Mag-send ng inyong location or complete address for delivery para mapadeliver natin ng safe yung ating mga amazing products. So, yan po ay sa ikakaganda po at ikakagaling ng ating mga amazing clients. So, again po, magbabalik po kami bukas. So, huwag po kayong aalis. So, see you tomorrow. And magpapakonsulta, bukas na po ang DGBE 3 ng 7 a.m. So, sa mga nais matulungan na may mga karamdaman, i-encourage po natin yung iba. Especially sa mga natulungan na, i-encourage po natin yung iba po natin na client na may mga karamdaman. So, tulungan din po natin sila na mapagaling sa kanilang karamdaman kasi po, mahirap yung may sakit ka. Kaya ngayon, tulungan natin yung iba para maging maayos na din po yung sarili nila or yung health concern nila para hindi na po mahirapan din yung family and yung mga nagmamahal, diba? So, yan. Tulong-tulong po tayo para matulungan natin yung buong Albay. Especially mga, hindi lamang mga taga-Albay. So, kahit mga taga-ibang lugar, matulungan natin, diba? So, ayun po. Maraming salamat, amazing people. Bukas po ulit, same time, 5:30 to 6:30. Bukas po kami from Monday to Saturday. So, ayan po. Maraming salamat, amazing people. God bless po.
And of course, see you tomorrow.